Ngayon po, Iba yung umuulan po ng putek. Paligid, no? Ito na ko. Dahil po doon sa Taal. Pumutok. Alert level 3. Sumabog po yung bulkan. Oh my gosh. Oh my god. Bagsak po siya. Epic vlogger. Aray. Ang sakit. Grabe oh. Oh my gosh. Yan po. Galing po kami sa Nuvali. Good lang. Yan po, ang dilim-dilim po. Tapos po, lahat po ng mga cars, puro putik. Yan po. Puro putik po mga cars. Pati po kami, putik din. Iba yung ulan. Yan po. Puro putik po yung mga cars. Sa kanang ilong. Nasibisat na. Sorry, ano? Ayan po, Harap na ilong na idan. Basa siya. Yan po, Ay, ito nga, sa balat ko, puti. Yan na po yung putik. Saan? Sorry, ano? Saan yung putik? May ate. Kita yung video. Yan po, Yan po yung putik namin. Namang itong nako white car. Ayan po. Yan po yung white car. Yan po yung white car. Yan po. White car. Mga white car po. Nako white car. Alas 3 daw nagpuputok ng... Yan po, Yan po nangyari sa white car. Grabe ang puti. Yan po, Pero po may araw pa rin. Galing. Yan po kami, Puro putik, Abansa. Yan po, abansa. Hanggang saan kaya ang... Malayo yan. Abot yan ng Manila. Ah, gano'n? Oo. Pumutok yan. Nag-ano din sa Manila. Umulan din ng abot. Andyan mayroong inanusunod dyan sa kwan Anak, isa ko na nak. Sa... So, bye-bye sa Big bye-bye Daddy, po. sa Park Place. Mamaya na po.